gagawin ko for today, magmumukbang ako ng pansit canton with itlog. Ito lang talaga. First, mag-vlog ko ng ganito na magmumukbang. So, let's eat! Ito na, guys! So, kain tayo, guys. Pasensya na, guys. Digid ko kabalo mag-chopstick ayo. Comment mga Bisaya. Sorry kayo kay di pa kayo kabalo mag-vlog. Ito ko akong masulod din this time tungod lockdown man. Hindi ako mag-vlog na gustong sumikat. Gusto kong mag-vlog na para may memories ako na ganito. Kung gusto mo pa-challenge na ako buhaton. I will do everything for you. Then egg. Ang tissue gipit sa baba. Bisaya man ko. Taga Mindanao. Kung taga Mindanao ka, comment down below. I subscribe you. I-subscribe ta ka. Pasensya na guys, kaya maglisod yung kong istorya. Inani yung kong mga istorya. Igan ko nila sa akong mga kauban na sa una, nauwi daw kay ko niya. Pero kung mabuhat, inani yung kong mga istorya. Busog na kay ko guys. Kaya pa. Kasi pagkanon na, hindi sila panamok pa. Kaya lagi pagkaglawas niya. Magkakaulot na, dagan kayo niya. Samantala, duwara ka pansit canton din. Tulog para nakoy memories, nakoy ka-istorya. Ako, hindi na ka-istorya, di ba? Kamu, kung nananaw mo sa video, nani pa akong naong guys, kaya wala ko ligo. Wala ko ligo. Para sa rinuod na, wala pa akong naligo. Kaya wala pa akong naligo. Nga ang maligo. O diba, mahulog siya. Mahulog siya guys. Ambot ani nilukso man siya. Uy, buhatag. Ay, nilukso. Buhatag tiil. Busog na kay ko guys. Hindi ako may tubig ka. Kaya pa kaya? Kunya ng tubig kay murag alam makaya ka ni nako murag daghan. So napayham. Nabuhog na kay ko guys. Kung gusto niyo ipag, please subscribe my friend Juby de la Cruz. That my friend. Siya yung mabait pita. Kaya gusto mo mag-challenge, comment lang para nasad ko yung buhaton, di ba? Maglisod medyo ko. Kasi tawagan na eh. Kaya laging kapatukan sa nalimot ko kung utok per kalitok. Okay lang na iba.
Gatoon po man kong vlog guys. So, okay lang. Awat na ko na. Kaya ako, let's, na-enjoy ko mag-istorya guys. Ay ka na maglisod bitaw ko. Dapat ng mga S, mga R, bisag maglisod ko. So, listener, makit na subscribe and click the bell button para update kayo sa aking mga kalukuhan. Dito wala kasi yung boss ko dito. Dito ako. So, kasi mag-vlog. Nahihiya ako dun sa baba. Kasi sisi. Ang takaw mo, girl. Ano to? 2 pansit canton. Kaya ko kaya to? Kaya pa guys gagawin ko. Ang takaw mo, girl. Ito lang kasi yung gamit ko. Okay lang din. If you want to challenge me, please comment below the downs. Bitaw ay mag-comment lang mo kung saan yung ipa-challenge. Alam ko kaayo. Actually, gusto na ko mag-vlog sa una pero akong cellphone naguba. So, wala akong nakapag-vlog. Mga TikTok na rin din. Kamara mag-imbi akong cellphone. Di siya pwede na daghan og long time video. Soon, makauwi ako sa Mindanao, makauli ko, i-challenge ako mga buhod. Pag ako mag-challenge na ako sila, lagot kayo sa akin, humanda kayo. Kain lang. So, ito na. Sama mo nagkaog dumplings sa dihang dili makuha. Kailangan din siya tusukon din. Ayan na, oh. So, mukbang ka. Kinsa ina ni mo kaon? Alam mo rag. Hindi na jud na ako makaya guys. Guys, mga unta guys. Pag mahuman na ning lockdown, nanay ko dagan video mabuhat na kuan. Magtubig sa takan murag halang na jud. Para makabalo mo. Bala i-judge ko ninyo, hindi ko bulog chopstick yun. Gatoon na akong gikaon, then kaya akong giluto. O, tulo ka ito. Huwag na paniham. Naka lang siya. Konting kalit. Biliman. Guys, hindi na ako makaya. Full na kaunti na. Kaya pa ni kaya.